ti biyag tayo kung ako makakabsat. Tangamin, kastine, idi, ati nga Domingo, nakasaksakit ati, kuha lang yung nag-booster at idi 24 Christmas. Tata, siyempre lumtag na sakit, kuha tayo na burigor, kasya. Nukan imikat, nukan idi kuha mo tuntun ni, hindi ka mo no booster dahil kayo, no, kuha ka na ti booster, ano, nakasaksaki mo to, nainay, di kalman. Kung kunakpay ka, ikatin nyo man natin bago kayo na, nabaybayaga ko na ako, bubingak pay mo to. Bay mo takas timariri na ako. Kung kunaklata, kakabsat, yung amuyo, tikinasya ti apo. Adi ko natin nga rog ti sa una ka nabilag, sharper than the double edge of swords. Tata, idi adating kain kwa na ni brother ko nga Alba. Sa lumpas. No, haan, adi preaching. Nga, di mapang kami din ni manang ko. Ada preaching ko nakot mo nag-apo ko na, ang pitahan ko, ngam amok ang ati sa ote apo kasi bibiyang na talaga kanya. Ang pait injak nga iganan, nga si kakot great healer ka. Ang pait ako na, kat iso agyaman at kiniapo, agkarkaraga na taginapo-apo, kunak sikat kalalay nga doktor. May sala nga sagid mo, kunak lumaing day to yun. Iso nga agyaman na, iti manong nga rabiing, nga nakaturuturo ka kabsa kastamot na panalata nagtrabaho. Siyempre, mo lata dati ubingaw awer ko. Ngumana nga gibagbagat, there is a power of tangarod. Iso nga, ko nga ngiwag ko nga, nagsakit, hang ko nga bagbaka siya, basta bagbaka lang, you are the great healer in the name of Jesus. Umika ka nga sakit, titakyan ko. Adi lang tata, there is a power of tangarod, iso nga, gananad tayo. Nga manibagamot, nga may sawang tinuniwat tayo. So, there is a power of tangarod. There is a power in the name of Jesus. Kung kuna latat, adi nga, in the name of Jesus, umika ka. Kung ka nga dapat nga, aghari dito bagay. Agadi na tayo bagbaga kakabsat nga agyaman at kiniapo. No impapusom iti mang kararag, nga adi ko nagarodon anadan tayo ti mang sawang ti sao. Panunutin tayo there is a power of tongue. Kat agyaman at kiniapo, iti rabi kat may tipurog kon. Siyempre, kailangan mo nga gumaraw tayo mo, halata nga ni Apo. Kailangan mo tulungan tayo ti bagi tayo, minom tayo mo ti agas. So nga, dakil tinay tulong, na dagili nga kararag, dakil nga tulong naman adi napurusan ni Apo nga agas, nga ininong ko, katagyaman nakatulog nga, pero may kanimbagat nga, Apo, tumadura, nga wantian alagyo. Ito ko aming king ka, Apo, siya mo karoon, pakanta to na bigat, kan binisyonan, ti servisyo mi, panalatanap. Ang kakabsat, katagyaman na kinaapo, nga adapted ti presensyana, agyaman na nagdalat at kayak nakadatayo, kat isuna kay kahari ti puso tayo. Glory to God in the highest.